Ayan guys, ginamit na namin yung Kawasaki Inverter Mini Welding. Mini Welding Inverter. Ayan guys, ginamit na namin yung mini inverter welding machine ng Kawasaki 200 amperes. Ngayon, yung sinabi ko sa inyo na kaibigan ko na magaling mag-welding, siya yung gumamit ng welding. Tatanungin ko siya ngayon kung ano yung masasabi niya dun sa welding machine kumpara dun sa, syempre, yung mga na-experience niya na ginamit niya dati. Ayan, papakilala ko sa inyo ngayon si Nelo. Anong masasabi mo dun sa Kawasaki 200 amperes na mini welding? Okay naman siya, maganda yung kalidad. Madali siyang itimpla. Tsaka the best. Yung sunog niya, kamusta yung sunog? Okay naman, sir. Tsaka bukod sa madali siyang dalhin kung saan, muro pati. Mura lang yun. Nabili lang na sa Lazada ng 2,233 kasama na yung shipping fee nun. Ayun. Inabot lang po kami ng ulan. Ayan, kung makikita ninyo, umuulan po sa labas. Umuulan mga guys. Ayan.
Nabot kami ng ulan kaya hindi namin natapos gawin yung yung mga project. Sana tumigil ang ulan para matapos namin yung next project. Oo nga. Yeah. A few moments later.